Sa ating previous lesson, napag-usapan na natin ang relationship ng volume and pressure at constant temperature. So ngayon naman, we are going to explain the relationship between volume and temperature at constant pressure through examples. And we can have this using the Charles law. Bago tayo magpatuloy sa ating lesson, kailangan maging malinaw muna sa atin ang kahulugan ng three quantities na mai-encounter natin in this lesson. That is volume, temperature, and pressure. When we say volume, it is the space that an object takes up. So kung ang pinag-uusapan natin ay gas, ito yung space or espasyo na nasakop nitong gas. Pag sinabi naman natin temperature, it is the measure of the average kinetic energy of particles of gas. So ito ay na-measure gamit ang thermometer. And lastly, when we say pressure, it is the force applied to gas. Kasi ang definition natin ng pressure, it is the force applied to a certain area. So in the case of gas, it is the force applied to gas. I am very sure na maaaring sa personal, sa television, or sa picture ay nakakita ka na ng tinatawag nating hot air balloon. So ano nga ba ang nangyayari sa hot air balloon kapag nilagyan natin ng sindi or ng apoy ang loob nito? Tama. Lumalaki ang kanyang size. Ano naman ang mangyayari kapag tinanggal natin yung apoy sa loob nito? Tama. Ito ay lumiliit or nagdi-decrease yung kanyang size. Considering yung ating example, which is the hot air balloon, di ba kapag sinindihan natin or nilagyan natin ng apoy yung loob ng ating hot air balloon, iinit yung hangin doon sa paligid. Ibig sabihin, tumataas ang temperature ng hangin. Sa pagtaas ng temperature ng hangin, tumataas din ang volume ng hangin sa loob nito. Kaya na-notice natin na yung hot air balloon ay lumalaki siya or it gets bigger. At the same time, gumagaan din yung hangin. So kapag ang hangin ay nagiging mainit or tumataas ang temperature, nag-i-increase or tumataas din ang kanyang volume, and at the same time, ito ay gumagaan. Another thing, di ba kapag halimbawa, tinanggal na natin yung apoy sa loob ng hot air balloon, ang mangyayari, bababa na yung temperature ng hangin na nasa loob ng hot air balloon, kaya ang tendency, magde-deflate or liliit yung ating hot air balloon at unti-unti na siyang bababa kasi bumibigat na ulit yung hangin. Maaari din nating ma-observe yung relationship ng volume and temperature of air doon sa mga gulong ng mga sasakyan. Ikumpara daw natin pag tag-init at saka taglamig. Kapag tag-init, yung hangin na nasa loob ng ating mga tires or gulong ng sasakyan, yan ay nag-e-expand. Pagdating naman ng winter, yung mga gulong, yung hangin sa loob ng gulong ay nag-shrink. So, these are just some of the application or real-life application kung saan makikita natin yung behavior ng gases kapag ito ay nainitan, which is included in the Charles law. Alright, so let's go now to sample computation. Since the Charles law, ang pinag-uusapan na natin dito is the volume and temperature of gas, yung kanilang relationship, kinakailangan yung ating temperature ng gas is expressed in Kelvin. So halimbawa ang ating gas temperature ay naka-express sa degree Celsius, kinakailangan i-convert natin ito into Kelvin. So paano natin siya gagawin? So we will use this formula. We have Kelvin is equals to degree Celsius plus 273.15. This is a constant
value. So, ito lagi yung gagamitin natin kapag magko-convert tayo ng Celsius to Kelvin. Let us have an example. Let us say ang ating value ng temperature is 2 degrees Celsius. So, para mai-convert natin siya into Kelvin, gagamitin natin itong formula. So, Kelvin is equals to 2 degrees Celsius na i-substitute na plus our constant value which is 273.15. Alright? So, now let's add these values para maka-arrive tayo sa 275.15. Mawawala na si Celsius since itong value na ito ay para na kay Kelvin. So, we have now 275.15 Kelvin. So, this is just an example at ganito din yung gagawin ninyo kung meron tayong value ng temperature na nakasulat sa Celsius. So, i-convert natin siya into Kelvin using this formula. So, now, pag magsosolve tayo ng problem na related sa Charles Law, ang ating formula na gagamitin is V sub 1 divided by T sub 1 is equals to V sub 2 over T sub 2. So, ano ba yung capital V at saka yung capital T? So, yung capital V ay volume and then yung capital T is the temperature. Kapag may sub 1, ibig sabihin initial. So, initial volume, initial temperature. Dito naman, pag may sub 2, that means it is final. So, final volume and then final temperature. Alright, so let us have a sample problem. So, babasahin ko muna yung sample problem na meron tayo dito. Okay? An inflated balloon with a volume of 0.75 liter at 30 degrees Celsius was placed inside the freezer, where the temperature is negative 10 degrees Celsius. Find out what will happen to the volume of the balloon if the pressure remains constant. Support your answer with computation. Okay, so that is our problem. Now, yung unang gagawin natin dito is to identify the given. Ano ba yung mga given doon sa ating problem? Okay? So, yung given natin doon sa ating problem, we have 0.75 liter. Okay? So, since ang unit ay liter, ibig sabihin siya ay kay volume. Okay? Siya ay initial volume. At 30, okay, ito ay temperature, initial temperature dahil ang kanyang unit is naka-degree Celsius. Inilagay daw sa loob ng freezer yung balloon na merong gas. Ngayon, ang naging temperature niya is negative 10 degrees Celsius. Find out, okay, so required, find out what will happen to the volume of the balloon. So, yung ating required dito is the final volume. Okay? So, ang una nating dapat gawin dito, itong mga temperature dapat natin ay naka-convert na into Kelvin. So, kagaya nung itinuro ko sa inyo kanina, you need to convert it using K is equals to degrees Celsius plus 273.15. So, ang magiging value na nito ngayon in Kelvin will be 303.15 Kelvin. At itong isa naman, ay since siya ay negative, ibig sabihin ima-minus natin, magiging na tong 263.15 Kelvin. So, this is our given in the problem and this will be the required. So, pag nahanap na natin yung ating required sa ating problem, magiging madali na para sa atin yung ating solution. Dito sa ating problem, ang hinahanap natin is the final volume of our balloon. So, since ang hinahanap is the final volume of balloon, kailangan makuha natin yung formula para kay V2 or final volume.
Again, ang ating operation dito ay division. So, para mapagsolo natin siya doon sa one side at yung remaining quantities ay nasa kabilang side, kailangan natin gumamit ng multiplication para makapag-cancel tayo. So, we will use multiplication. Okay, we will multiply both side by, kanino kaya? I-multiply natin siya both side kay final temperature para mapagsolo natin si final volume. Pag nawala na kasi siya, solo na lang siya. So, yun na yung ating gagamiting formula. We'll multiply both side by T2. Alright? T2. So, ito ngayon ay makakancel na. Okay? So, ang matitira ay V2 is equals to T2 times V1 is T2 times V1 divide T1. So, this will be now our formula. Pwede din naman natin siyang isulat ng baliktad. So, we have V2 is equals to T2 times V1 over T1. Okay? So, we will now substitute the values to our formula. Okay? So, let us now substitute the values. We have V2 is equals to T2. Ano yung ating T2 sa ating problem? We have 263.15 Kelvin. Okay? Times. Ita-times natin siya sa V1. Ang V1 natin is 0.75 liter. Okay, so this is the value. Divided by T1. Ano yung ating T1 kanina? We have 303.15 Kelvin. Now, kapag ganito na yung ating solution, makikita natin na mayroong unit sa itaas na katulad nung nasa ibaba. So, ika-cancel natin yung unit na magkatulad sa itaas at sa ibaba. So, ang matitira na lang na unit natin ay liter. So, now, let us multiply 263.15 Kelvin and 0.75 liter. Okay, so we will arrive at 197.36 liter. Divide 303.15. Okay, so we will arrive at the answer of 0.65 liter. So this is the final volume. We have 0.65 liter. Okay? Okay, so kapag ang hinahanap natin ay formula para kay final temperature. Okay, so paano ba natin siya i-derive? So first, ito ulit ang ating formula, naka-division. I-multiply natin siya both side. Doon sa denominator, mamimili tayo. So, let us say yung T2 or T sub 2 ang ating igagamitin pang multiply. So, ito ay kakancel natin dahil meron siyang katulad sa ibaba. So, ang matitira ay V sub 2. Dito naman, T sub 2 times V sub 1, T sub 2 times V sub 1 over T sub 1. Napagsolo na ba natin sa isang side si T sub 2? Hindi pa. Gagawin naman natin ay i-multiply natin ito both side sa denominator na T sub 1. Para ito naman ang ating ma-cancelled out. Ang matitira ay T sub 2 times V sub 1 is equals to V sub 2 times T sub 1. Napagsolo na ba natin si T sub 2? Hindi pa. So, this time, ang operation natin is multiplication. So, kinakailangan pa nating mapagsolo si T sub 2. Kaya, i-divide natin siya both side. Kanino? Kay V sub 1 para maging solo si T sub 2. So, V sub 1
Here, dito makakancel na ito kasi merong V sub 1 sa taas, may V sub 1 sa baba. So, cancelled out. Ang natira is T sub 2 is equals to V sub 2 times T sub 1 over V sub 1. So, this is now our formula for final temperature. I hope nakatulong sa inyo yung ating ginawang sample discussion para sa Charles Law, lalo na sa mga sample computation. At kung may natutunin kayo sa ating video discussion for today, please consider subscribing to my channel. Again, this is your science teacher, Teacher Lynn.